Uy! Gosh. Diyan nga to, giting nga. Diyan ka magpakan, di ka tinga. Giting nga, mapangkad dyan, mapangkad dyan. Wag na ka, ah. Wag na ka. Lapay, lapay. Lapay. Dahil pang mo giting nga. Giting nga. Mas! Mas! Gore, gore. Hey! Gada aduh. Okay, ya pro mo dyan. Ay, may kanog pakanti ko, kalapati. Yes, yes. Picture kayo ni Kuya. Kita ni Mami. Picture ko. Picture kayo kanin, picture kayo. Na. Kita ni picture kita picture. ضربته بالهذه ضربته بالفوق. Uno, dos, one more. Cheese. One more. One more. One, two, three. Laling mo nga eh. Napunta na lagi matag di ko kaya. Di Bado dita, Polenberg. Pakamita ako, karita report ako, pag-iwan ako, taga-opera kami. Mag-click kami ito, oras ito. Kaya sarap mo na bigatan ko ya. Ay, parang basa. What the hell?